Hey guys, today I'll be practicing my ollie. Yeah. Oh, nagsaslide siya. Oh my. Whoops. Let's spend the night. Whoops. Put it there. So I have here a carton. Hirap naman. Sige, try ba natin ulit? Try and try. Hanggang mamatay. Charot. Try pa natin marami. Hanggang masira. Joke lang. Ikaw muna masira ha. Try ko i-remove yung karton guys kasi feel ko nagsaslide siya. Hindi ko makagrip dito sa ating. Try natin. Baka maubok tayo. Baka mapantok yung ulo natin. So, mga lods, in-adjust na natin yung tracks. Char! Para naman hindi siya ma-wobble-wobble. Wobble-wobble. Okay na yan. Try natin ulit.
tayo ng bahay tapos di na tayo babalik. Kaso, basa pa yun. Magkupag-auwan. Ano? Napakabasa ng mga sahog. Kamu na masira ha. Magpa-practice po tayo. Comment down mga lodi. Ha? Kung ano yung dapat i-improve. Kasi, ewan ko. Nakita ko lang yun sa YouTube eh. Tapos sinunod ko. Gano'n. Pero hopefully makuha ko to. Yan.